guys, papunta kaming Pagudpud, Ilocos Norte kung saan matatagpuan ang tunay na pagmamahal. Sabi nga nila, huwag tayo puro trabaho, gumala ka habang masarap ka pa. Habang bata ka pa. So yun guys, nakarating na po kami dito sa Ilocos Norte. Magbabangka kami dito sa may Pagudpud, yung pudpud ang mga tuhod. Ito na po yung mga kasama ko, nagagandahan. Welcome Pagudpud! Sa mga gustong magbangka, 1-2 po ang babayaran, 2 ikot. Tulad ng pagpapaikot-ikot sa'yo ng ex mo. Pabalik na kami sa may pangpang, sa may gilid. Ayun, bumababa na si Elena. Sabay takbo, papalapit sa akin. Sa camera pala. Siyempre, oras na para tanggalin ang mga life jacket namin. Kaya tumakbo naman na ako papunta sa dagat. Sinulit ko ng ganitong pagkakataon guys. Siyempre, minsan lang mapunta sa'yo. Sa dagat pala. At kita nyo naman, ini-enjoy ko ang paghampas-hampas ng pagmamahal mo sa akin. Yung alon pala. Pagkatapos namin mag-swimming guys, pupunta naman kami mamaya sa may Bangi, Ilocos Norte. Ayan guys, nakarating din kami dito sa may Bangi, sa may pinakamalaking electric fan sa buong daigdig. Shout out Nico de la Cruz from Apari, Cagayan. Hi guys! Tumpuros from Apari, Cagayan. So galing po kami ng Ilagan, dinadayo po namin yung buko juice ng Bangi, Ilocos Norte. Ang sarap. Yung napakasarap na buko juice. Magkano po ito? Walang tawag talaga? Hindi pwedeng 301? Boy, ayos na tumawag. At pagkatapos bumili ng mga souvenir guys, pupunta naman kami ngayon dito sa Cafe Bojidur Lighthouse, Burgos. Entrance fee nito 10 pesos per person. At 6 years old na bata pababa, libre na guys. Sa museum nito guys, makikita ang mga kagamitan na antigo mula pa noong 1890s. At ngayon lilibutin ko ang pinakamalaking tore na siyang nagbibigay liwanag o ilaw sa dagat. Iniilawan niya ang mga barko. Pagkatapos kong libutin ito guys, ayun, pauwi na kami at kumain muna kami saglit sa may gilid ng daanan. Bumili ng chokes to go ang aking mga kasama dahil gutom na sila. At syempre guys, hindi natin maiwasan na kapag nagkalaman na ang tiyan, oras na ng tulugan. Maraming salamat po guys sa mga nanood at sumama sa aming biyahe. Hanggang sa muli, pagpalain tayong lahat. God bless you all.